Hello everyone! In advance, Merry Christmas po sa inyong lahat. So, eto na yung pangako ko na recipe na aking PutoFlan. So, lagi po akong gumagamit ng 8 itlog, kahit anong sizes po niya, small, medium, large. So, gumagamit po ako ng 8 na egg yolks. And yung po kanyang white, itatabi natin para sa ating puto. Para po sa mga nakasubscribe na sa aming channel, welcome back po at thank you so much po sa panonood. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, please subscribe na kayo and click the notification bell. Salamat po! So, eto lang po yung pinaka-sekreto ko kapag gumagawa ko ng PutoFlan kung bakit may masarap siyang aftertaste. Yun po ay calamansi at vanilla combination. So, para po sa 8 egg yolks, isang lata po ng condensed milk ang katumbas. Dapat niya na ihahalo natin sa kanya. So, ready na po ang ating mixture ng leche flan. Kaya uunahin na po natin itong lutuin. I-steam po natin siya for around 6 to 7 minutes. Habang nag-i-steam po tayo ng ating leche flan, umpisahan na natin yung mixture ng ating puto. Ito yung mga kailangan natin. So, kailangan natin ng egg whites, baking powder, pwedeng melted butter or cooking oil, and then ang ating sugar. Wala akong white sugar, so brown sugar yung gagamitin natin. Kakailangan din natin ng either whole milk or evaporated milk. And para masarap ang puto, gagamitin natin ay cake flour. So, imimix lang ho natin siya mabuti dito sa bowl. Medyo mag-iiba yung kulay niya. Hindi siya white na puto dahil wala po tayong white sugar. So, medyo magbo-brown siya ng konti. Pero yung lasa, hindi naman po siya nabago. So, 7 minutes na po, kaya pwede na nating i-check yung ating leche flan kung luto na siya. Para pwede na nating ilagay yung mixture ng ating puto. Then, itutuloy lang po natin siyang i-steam for another 7 to 8 minutes. Or isang way po para malaman natin kung luto na ang ating puto ay iti-check po natin siya gamit ang ating toothpick. So, ayan, malinis na siya. So, ibig sabihin, pwede na. Kung sakali po na gagawin nyo ang recipe na ito, please don't forget to leave us a feedback on the comment section below. Maraming salamat po sa panonood and stay safe!